Nagtaas ang tingog ni Senador Erwin Tulfo sang ginsaway sini si Senador Dante Marcoleta matapos ginhambalan si Senador Risa Hontiveros nga kulang sa legal background. Karungan sang debate sa Senado, ginapanindugan ni Marcoleta nga sa idalom sang rules sang Senate ang motion nga i-amend ang pagsalundan ang natuon sa special provisions sa bylaw nga sa general provisions. Sa interpolation ni Senador Hontiveros, ginsiling sini nga lain man ang motion nga gina-raise ang majority bangod ang motion nga gin-raise ni Marcoleta sa Mayo 11 ang na-refer na sa Senate Committee on Rules sa idalom sang Section 24. Sa ilalim ng Section 24, ni-refer yung unang mosyong binanggit ni Senator Marcoleta noon sa Committee on Rules. Ngayon kung sasabihin na ibinalik yung mosyong iyon, yung unang mosyon ni Senator Marcoleta sa plenary, sino ang gumawa nun? Dapat ang Committee on Rules. Na-initiate na po ang prosesong iyon alinsunod sa Section 24. Hindi pa nga po nako-constitute ang Committee on Rules. Wala pa nga pong minority contingent sa Committee on Rules. So wala pang body na pwedeng ibalik yung unang mosyon ni Senator Marcoleta sa plenary. Kaya ko sinusugundahan ang sinabi ni Senator Pangilinan. Ito pong mosyon na gustong talakayin ni Senator Marcoleta at pinamudmod ni Senate President sa atin, bagong mosyon po siya. Kung kaya't nag-a-apply po ang Rule Section 136 na kailangan bigyan ng isang araw pa pagkatapos ito i-move para talakayin. And tama si Senator Pangilinan, sa Lunes pa po yun, Madam President. Salamat, Madam President. Sa baylong nga sabton si Hontiveros, nagkomento si Marcoleta nga amoy niya ang problema kung wala ang iban sang legal background. Dili na kag naggahod ang sesyon kag nag-raise ang point of order si Erwin Tulfo. Agud sawayon si Marcoleta. Bangod nagasampawanay na ang tingog sang duha, didto na kagin-suspend ang sesyon. Madam President, without giving meaning to anything, ito pong mahirap kasi kung wala po tayong legal background dito. Kaya sinasabi ko na nga po, hindi po bagong motion ito eh. Hindi siya bagong motion. Kasasabi ko lang po, May 11, minub ko na po ito eh. Sino po magsasabi na bagong motion? Point of order. Ad hominem. Sinasabi ko lamang po, ang sinasabi ko lang, kanina ko po sinasabi, hindi po tama yun. Section 130, kasama niya ay walang kinalaman, walang alam sa batas. Ang kabahin sang nangintensyon eksena kagabi sa Senado sa tungal ng Senador Dante Marcoleta kag Erwin Tulfo.